Mga ka-digital disciple, naranasan mo na bang may malinaw kang pangarap at panawagan mula kay Lord, pero parang ikaw mismo ang pinagdududahan ng mga nakakakilala sa'yo? Yung akala nila, kilala ka na nila, kaya hindi na sila naniniwalang may magagawa pang bago ang Diyos sa buhay mo. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay linaw mula sa Ebanghelyo ngayong araw. Thursday after Epiphany. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke chapter 4 verses 14 to 22, bumalik si Jesus sa Galilea na puspos ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kumalat ang balita tungkol sa kanya at pinupuri siya ng marami. Isang araw ng pamamahinga, pumasok siya sa sinagoga ng Nazaret, ang lugar kung saan siya lumaki. Tumayo siya upang bumasa at iniabot sa kanya ang kasulatan ng propetang Isaias. Binasa niya ang mga salitang ito, "Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipahayag ang mabuting balita sa mga dukha." At matapos itong basahin, sinabi niya ang mga salitang nagpabago ng lahat. Ngayon ay natupad ang kasulatang ito sa inyong harapan. Namangha ang mga tao sa kanyang mga salita, ngunit kasunod nito ang tanong na puno ng pagdududa. Hindi ba't anak lamang ito ni Jose? Mga ka-digital disciple, minsan malinaw ang tawag ng Diyos sa atin, pero ang mga unang magdududa ay ang mga pinakamalapit sa atin. Kapag ikaw ay tinawag ng Diyos, hindi lahat ay agad makakaunawa. Hindi lahat ay makakakita ng ginagawa ng Espiritu sa iyo. Pero tandaan natin ito, ang pagkatawag ng Diyos ay hindi nakabase sa opinyon ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Sa panahon ito ng Epiphany, inihahayag sa atin na si Jesus ay hindi lamang kilala, siya ay isinugo. At kung isinugo siya ng Ama, ganoon din tayo, tinatawag upang ipahayag ang mabuting balita sa pamamagitan ng ating buhay. Mga ka-digital disciple, huwag mong hayaang pigilan ka ng pagdududa ng iba sa tawag ng Diyos sa iyo. Kapag ang Espiritu ng Panginoon ay sumasayo, sapat na iyon. Maniwala ka, may ginagawa ang Diyos sa iyo, kahit hindi pa ito nakikita ng lahat. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.